Ah, JB, picture tayo, JB. Ito sa taas. Yung camera mo kaya, malinaw. May aircon siya guys, oh. Kakaiba po, may aircon para kaya mahal. May mga restaurant, oh. Doon sila kumakain. Ayan, nasa tok-tok na po kami. Ay, yung parking. Ayan, sasakyan, oh. Nandun yung parking lot, oh. Ayan, parking lot. Ayan, mga restaurant. Tsaka restroom. Oh. Nasa taas na yun. Nasa itas na tayo. Sa lang at nasa itas. Ayun yung sasakyan, oh. Yung manining. Yung ba yun? Oo. Ayun, makatabing L3, oh. Pero yun, nandun sa kami yung pangalawa. Ayan, oh, yung pangalawa. 1, 2. Minutes. Mga ilang minuto kaya ito? 5 minutes? Ayan, nasa tuk-tuk na po kami. Galing. Aircon yung manasin. Aircon, eh. Ayan, nasa taas. Ano ba? Bakit ba ayaw? Oh, di ba? Nasa tuk-tuk na kami. Oh, pinaka-tuk-tuk na ito, guys. Pinaka-itaas. Ayan, oh. Nasa taas po kami. Kita yung parking lot dito. Ayan siya. So, pangalawa na kami sa pababa na po kami. So, ayan na. Pababa na po kami. Ayan yung pinakaitaas. Pangalawa kami sa mataas. Tok-tok na po. Ay, wala na pala. Hindi na, kanina pa yun. Bakit ano? Tumutunog-tunog? Parang nakakatakot. Wala? Tumutunog-tunog siya? Mahalad niya ang kumalog. Four minutes pa lang. Takot naman. Nakakatakot. Natatakot ako. Bakit tumutunog-tunog? Ay ano, naririnig ba guys yung tunog na yan? Oing. Oing. Oy!
ako GP eh. Ito. Paano? Ito. Pa-video nga. Video lang. Bababa na tayo. Ayan guys, nasa bababaw na po kami. Tapos na ang 7 minutes. 7 minutes lang siya. Promising. Ayan. So, pababa na. Baba na. Thank you. Ayan. Baba na po kami. Hawakan mo nga. Ayan guys, tapos na. Tingnan mo. Ayan si Rian. Rian, tapos na si Lola. Naipidyo mo ba kami? Ay, oo, tignan mo. Ryan, naipidyo mo ba kami sa taas? Kakarating lang namin. Ay, karating lang namin. Ay. O tara na, kumain na tayo si Ren. May bad news. Anong bad news ba? Anong bad news? Ulam. Walang? Walang ulam. Sinong dalawa? Kaya ate kasi si... Bakit tayo? Sweet? Nanutusan kasi ni si ate si Ernest. Umulik ko sa sasakyan eh. Isa lang pala masasakyan mo doon. Oo, isa lang. Talaga? Isa lang alala? Mahal. Mahal Kung talaga. isa-isayin mo to, abot ka. Mahal. Ano, 2 years old bawal na. Kaya ano nga eh. Yung tao